Medyo tirik na naman ang araw. Ang oras natin ay 5 ano yun, 5:22. Ayan ang oras natin, 5:22. Ayan, 5:22, kita na din. So tirik ang araw. Yan, nasa Musapa tayo guys. Shout out everybody. Shout out sa atin lahat. Kay Mary Jane na nasa Dubai. Shout out kay Bisdak Tess Morales na nasa Dubai din, Sharjah, at sa aking kapatid na nasa Sharjah. Shout out sa inyong lahat at sa mga tropa peps nyo. Ayan. Kaway kaway. Uy, si Shobs. Nagulat ako nandyan ka pala. Shout out dyan, Shobs. Ayan ang aking kaibigang driver na vlogger pa, si Shobs Vlogs. Ayan. Hindi ko makita kasi nasisilaw ako sa araw. Tambay-tambay tayo dito sa Alpan Emirates. Nakapunta ka na dito? Sa Alpan Emirates. Actually dito sa may mga sa may mga bilihan ng carpet. MLS everyone. Ayun. Buti naka-live ka. Kailangan natin mag-live. Kasi nga mababa ng ating, alam mo na, pop up kasi. Oo, mababa ang ating share. Kung saglit lang kasi mga ilang minuto lang to kasi baka umalis na din kami. Inano ko lang yung mga taong naglalakad dito sa Musapa. Nila-live ko lang. Nasa tayo, Alpan Emirates. Al Emirates, ayun, yung mga bilihan ng mga murang damit. Kami naman ay nandito sa bilihan ng carpets, mga murang carpets dito sa Musapa. At explore na rin dito sa Musapa. Alright? Di tayo magtatagal guys, pang dagdag WH lang ito, dahil nga pasok ka loob. Pasok ako sa loob. Ang ganda nga doon eh. Wait lang, saan? Sa loob ng bilihan ng mga carpet, nahiya ako doon mag-video. Sige, pasok ako sa loob. Kala ko saan ako papasok eh. Wait lang. Sara lang natin yung ating sasakyan. Ang lalaki kaya ng mga carpets dito. Ang lalaki ng mga carpets. Wait. Where's my... Ayun sila. Ayan o. Ano bang gusto mong makita dito? Upuan? O mga carpets? Gusto mong makita yung naggagandahang carpets dito? Yun o, ang ganda o. Ang lalaki at ang lalapad. Kanilang mga carpets. Yung mga sala nila. Ganda. Saan ka na? Nakapasok na ako dyan. Bumili ka rin ba ng carpet? Lalaki oh. Mura lang kaya dito. Tapos ang kakapal pa. Dami mga naka-display sa taas. May mga bandila pa.
Nakapasok ka na dito. Ang katabi nito ay ang Alpan Emirates. Yung mga bilihan ng mga ano, ng mga damit, ng mga terno-terno, ng mga mura lang. May mga branded din doon at mura lang talaga. Huwag tayong mag-ingay, baka maban tayo dito. Maban tayo. Hindi ka bumili. Yung amo mo bumili ng ng carpet. Yung amo ko nandito. Namimili sila. Galing kami doon sa isang tindahan din ng mga carpets, pero nagpili-pili lang. Pero dito ang daming pagpipilian at ang gaganda. At mga nakasampay ba? Parang para siyang libro na papakliin mo lang tapos makita mo na yung mga iba-ibang design. Ayan, si Sheikh, gusto mong bumili ng carpet ni Sheikh Rashid bin Al Maktoum. Ayun si Sheikh Rashid Al Maktoum. Tapos si Sheikh Khalifa at si Sheikh Muhammad bin, basta yun na yun. Kilala mo yun? Yung apat na yan? Oo. Maganda mga design. Bili ba amo? Oo, kasi ang laki ng bahay nila. Kailangan nila ng maglagay ng carpet dahil nga malamig. Yun, malamig. At saka parang meron yata isang dalaga na mag-aasawa. Namili sila ng dining table na malaki. Yun, kaya parang gusto nilang medyo pagandahin din yung Gusto ko pumunta doon sa Alpan Emirates. Pero baka bigla akong hanapin dito. So, ayun na, sila lang ang customer dito. Bira lang pala tong puntahan ng mga ibang mga nagshahi-shahi na sila doon. Maganda dito magbili, tapos ipa-cargo mo. Yung manipis lang ba, pang kwarto, pero walang manipis dito. Kasi all original. Mga original yung nila dito. Mga paninda. No? Ang kakapal. Pero ang hirap nito labhan. Mabuti kung marami tayong tubig sa Pilipinas. Yung spray. Gaganda dito. Doon sana sa katabi, pupunta na sana ako doon. Sabi ko baka matagal-tagal pa to dito. Kasi ang daming pagpipilian. Nakapasok sana ako doon sa loob. Kaya lang nag-live ako. Ayun. Salamat sa suporta. Meron din doon sa Alpan. Ilang beses ako nagpunta doon dati nung March, April. Pabalik-balik kami doon. Maraming mga murang damit doon. So, pumunta sana doon. Ayun, nag-upo na yung dalawa. Nag-transaction na. Turkey carpet ata, maganda klase. Maganda lang yung yung sa gusto ko lang yung manipis para sa Pilipinas, pang kwarto lang ba. Yung maliliit. Yung ganyan lang kasing laki Yan, ganyan lang kasing laki. Maliliit lang. Ay, hindi yung maliit na manipis yun. Manipis. Ayoko sa makapal. Maganda din naman yan, pero doon na lang tayo sa Smart. Yung manipis doon meron. Mura lang. 40 yata. Nakaraan may premiere ka, dami punta. Nasa 100 katao. Ay talaga? Hindi ko alam yun. Talaga 100? Hindi ko alam kasi bibiyahe nga ako. Hindi ko pasukan yung premiere ko, pero papasalamat na lang ako sa aking mga subscribers, mga supporters, kasi syempre sa support sila, at the same time supporting din naman ako. Gusto mong sumali sa amin?
Mag-support lang everyday. Monday to Friday. Sumun sa mali, ipa-member kita. Basta after ng ang premiere lang ano lang eh. Alas 3 hanggang alas ng Pilipinas ah. Start ng alas 3 ng Pilipinas at saka matatapos siya ng alas 10:15 sa gabi Pilipinas. Tapos mag-send ka na ng proof. Meron naman Pinas na nabibili. O, asan ka ngayon? Asan ka ngayon? May message ako sa iyo sana eh. Kaya lang saka na pag mga after 1 week. Kachat ko si Mau kanina eh. Oo, chat ko si Mau. Yun. Bukas ay sa next week i-message kita. Kasi hindi natin pwedeng pag-usapan dito. Di ba? Bihira lang naman na premiere. Oh, layo naman ng liwa mo. Yung anak ng amo ko, binenta niya yung sasakyan niya kasi magbe-business daw dyan sa liwa. yung yung mga tent. Yun, yung mga tent. Bebenta, magbe-business nga sa, like sala. Magbe-business nga sa liwa. Sino kasama mo dyan? Ayun na, may napili na yata sila. Yan, labas tayo. Nanay amo ko, lalaki. Nanay ng amo mo? Nanay ng amo mong lalaki? At 2 alaga ko, lalaki. Ano ka dyan? Mag-live ka dyan. Mag-video ka rin. Para, sulit. Ang ganda kaya dyan, no? Desierto din. Nag-drive ka na rin dyan sa loob. Yung mga sasakyan, mga Land Cruiser. Shout out to million people. Init eh. May room ka dyan sa, sa liwa? Ano ba? Akala ko na masyal lang kayo. Off mo sa, sunod na Sabado. Salamat sa suporta. Na ako. Tapusin ko na ang aking live. Shout out na lang sa 2 million people. Maraming salamat sa YouTube. Room ng katulong. May bahay sila dyan. Okay. May bahay pala sila dyan, no? Okay, babalik kayo. Malayo ba yun? Sige. 3 milyong people na in my house. Shout out 3 million people in the house. Ayun. Huwag kalimutan i-like ang aking video. I-like mo naman tol ang aking live. 3 weeks kayo dyan. Nagdala ka ng damit dyan? Kailan pa kayo dyan? Anong ginagawa nyo dyan?
Diba ang layo nun? Hindi ka pala makakapag off. Layo. May bahay pala kayo dyan. 3 weeks. Madami kang dalang damit. Oo, dapat na magdala ka ng maraming damit kasi 3 weeks. 3 weeks kayo dyan eh. Sige na, babay na at marami ng mga customer dito. Maraming salamat sa suporta. Yun o. Yun. Bumubuka-buka yung mga design. Laki. Konting lang naman. Mag ano ka na lang. Laba-laba ka na lang dyan. Kahit 3 pantalon at saka laba-laba na lang. Dyan lang din naman yata kayo. Ganda na. Ganda ng mga design. Ganda. Sige, maraming salamat. Bye-bye.